Hi, magandang araw sa inyong lahat. Si Maggie Bass po ulit ito para sa inyong Feel at Home channel. Ngayong araw po ay mayroon akong isang special topic para sa mga plain housewife na katulad ko. Although I'm a vlogger, kahit po nag-vlog ako at meron akong segment sa Tribe PH every Wednesday, I still consider myself as a plain housewife. Kasi wala po akong income. Nandito lang ako sa bahay. So, yung pag-uusapan po natin sa ngayon ay yung struggles and joys of a plain housewife. So, manood po kayo para sa ating pag-uusapan ngayon dito sa Feel at Home with Maggie. Meron po akong nabasa sa internet kasi bago ako umarap dito sa camera, meron akong binasa muna at nag-research ako ng konti para sa topic na ito. Kasi gusto kong masigurado na yung aking nararamdaman about being a housewife is hindi lang ako nag-iisa, na ito ay nararamdaman din ng mga iba pang mga katulad ko na plain housewife din lang. Meron po akong isang interesting na nabasa, gusto kong i-share sa inyo. Ito ay from Darla Shine. Siya po yung author ng Happy Housewives. Ang sabi niya po, ito yung introduction niya dun sa kanyang sinulat sa kanyang vlog. Ang sabi niya is, calling all stay-at-home mothers, it's time to stop apologizing and feel proud of the great job you're doing. Yan po yung sabi niya, tinatawagan niya yung mga plain housewife at sabi niya, stop apologizing and feel proud of the great job you're doing. So, alam niyo yon, bakit niya po nasabi ito? Kasi bilang plain housewife, minsan parang we're so apologizing, parang ang laki ng kasalanan natin sa mundo, sa mga tao na ito yung buhay natin, na nasa bahay lang tayo. Akala nila, tatamad-tamad tayo, ayaw nating magtrabaho, ayaw nating maging career woman, gusto natin sa bahay lang kasi ito lang yung mundo natin. So, parang nag-apologize tayo. Why? Alam nyo yun, bakit tayo mag-apologize? Hindi biro ang maging plain housewife. Yan po yung totoo. Bakit hindi madali ito? Bakit hindi biro ang maging plain housewife? May iisa-isahin po ako sa inyo mga point, yung mga struggles ng mga plain housewife na katulad ko. Hindi po tayo anong tawag doon? Hindi tayo nagsi-self-pity or hindi din naman tayo super proud na pinagmamalaki natin yung ating role as a plain housewife. Pero may mga tao po kasi na parang ang liit, sobrang liit ng tingin nila sa mga babae na nasa bahay lang na nag-aasikaso ng asawa, ng tahanan at ng anak. At meron namang mga plain housewife na sobrang proud, pinagmamalaki nila na wala akong trabaho, sinusustentuhan ako ng asawa ko, may pera ako, kaya kong mag-party, kaya kong mamasyal, parang mga ganon. So, hindi po tayo doon. Nasa level tayo, kumbaga, we're in the middle, na proud tayo, pero hindi naman tayo yung nagsiself-pity. Paano po yun? So, meron po akong mga gusto pang i-share sa inyo. May isa pa po akong nabasa. Ang sabi po dito sa internet, nabasa ko ito. Sabi, people seem to think stay-at-home women are slobs who spend the whole time slumped in the sofa, watching daytime TV, eating chocolates, and wearing slouchy tracksuits and slippers. Yun po yung definition, yun yung imagination ng mga tao sa mga plain housewife. Nasa bahay ka lang, tapos maghapon ka nasa sofa, nanonood ng daytime TV, ng mga series, ng mga telenovela, tapos naka-jogging pants ka lang, naka-chinelas, tapos kain ng chocolates. Maling-mali po yung imagination nila kasi ang totoo, kung ikaw ay plain housewife na may malasakit sa asawa mo at masipag ka, kinakarir mo yung pagiging plain housewife mo, hindi po yun yung imagination, mali yung imagination nila. Kasi ang totoo po, ang plain housewife ay hindi magkanda o gaga.
Ang plain housewife na totoo, hindi magkandaw gaga sa bahay sa dami ng ginagawa. Pagising nyo pa lang, alam nyo ako pagising pa lang ng asawa ko, gising na rin ako kasi i-prepare ko yung lunch niya, yung baon niya. Kung on travel naman siya, ang gagawin ko, inaasikaso ko yung mga dadalhin niya na wala siyang makalimutan, tinutulungan ko siya doon. So, pagkatapos nun, handa ko na naman yung anak ko, papasok sa school, yung baon niya, gano'n. Pagkaalis niya, doon na, mag-uumpisa na ako, paplanuhin ko na kung ano yung gagawin ko the whole day. Kasi kailangan walang masayang na oras. At bukod po doon, dito sa Netherlands, time is gold. Hindi ako pwedeng mag-aksaya ng oras kasi hahabulin ko yung bus, may appointment ako sa dentista, sa doktor, mga ganun, lahat yun may oras. So the whole day po na yun, hinahabol ko yung oras. Kailangan maayos yung pagkakamanage ko ng oras kasi kung hindi, baka darating na yung anak ko, wala pa ako dito sa bahay, saradang ang bahay, di po ba? O kaya naman maiwanan ako ng bus, maghihintay na naman ako ng 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour, mga ganon. So hindi po madali ang maging plain housewife dito sa Netherlands. Lahat po kami dito ay may sinusunod na oras at ganon din, mula umaga hanggang hapon, busy ang buhay. Meron po akong nailista rito ng mga struggles ng pagiging plain housewife. Although my joys, meron din namang mga struggles. So, unahin ko pong sabi sa inyo yung mga struggles. Alam nyo yan, yung lack of confidence when surrounded by professionals. Sa totoo lang, alam nyo yon, minsan, naisama ako ng asawa ko sa event nila. Sa event nila, lahat sila doon ay mga professionals. Kasama yung mga housewives. Tapos yung mga housewives ng mga kasama ng asawa ko, mga colleagues nila, is kasi lahat sila Dutch, ako lang ang Asian, ako lang ang Pilipina. Nakita ko sila, alam nyo yon, hindi ko alam kung plain housewife din sila or sila ba yung mga career woman, hindi ko alam. Basta ang nakita ko, sobrang confident sila sa sarili nila. Tapos nandun ako, pinipilit kong sumabay. Pinipilit kong alinsabay sa agos ng mga tao pero kasi hindi naman po ako magaling mag-Dutch, tapos hindi rin ako magaling, hindi ko pa masyadong maintindihan yung mabilis na usapan. So nakaupo lang ako doon. Minsan kapag plain housewife po tayo, tapos kumbaga nai-mix tayo sa mga professional na tao, minsan nararamdaman natin yung parang hindi tayo confident. Kasi nasa bahay tayo 24 oras, minsan lalabas lang tayo para mag-supermarket. Nakakawala ng confidence. Alam nyo yon. So, ano pong magagawa natin para hindi mawala yung confidence natin as a plain housewife, kahit nasa bahay lang tayo? Yung take time to go out. Tayo mismo, gagawa tayo ng oras, ng pagkakataon na lumabas tayo, gumawa tayo ng something na meaningful, na kumbaga magpapatatak o yung magpapabit ng puso natin na tao rin tayo, may damdamin tayo kahit hindi tayo nandun sa corporate world. Di po ba? Ako, ang ginagawa ko minsan yung tumitingin ako ng opportunity na pwede akong maging active uli yung emosyon ko, yung damdamin ko. Minsan sa labas, pag may nakita ako, halimbawa bata, biglang nalaglag yung laruan, ang bilis kong kunin yung laruan, pulutin ko siya, tapos ibigay ko. Yun parang simpleng bagay lang. Nakikita ko na may feelings din ako. Hindi nga lang ako nandun sa corporate world na, kumbaga lahat binabayaran, sinasahuran yung bawat kilos mo doon, di ba? Sa akin, kahit walang bayad, basta ang importante, napapaandar ko yung emosyon ko, yung intellect ko, kahit papaano, bumabalik yung confidence ko, self-confidence ko kahit plain housewife lang ako. Yung isa pa po na struggles, yung almost running out of time, yung parang lagi tayong nagmamadali. Yung mga plain housewife, parang lagi tayong nagmamadali kasi kailangan makaluto, tapos nagluluto ka, nandyan kailangan hindi masunog yung niluluto mo, meron kang nakasalang na labahin, lahat yun, di ba? Kumbaga very functional tayo as a plain housewife.
yung mga babae sa corporate world, ganun din sila. Pero sila parang di po ba yung ang gaganda ng mga hair nila, tapos talagang very, very, anong tawag doon? Yung itsura nila talagang makita mo very presentable sila kasi nandun sila sa labas, nasa office sila. Pero tayong mga nasa bahay, halos hindi na tayo makasuklay. Kaya yun, parang naubusan tayo ng oras, lagi tayong nagmamadali. Pero ang makakatulong po para hindi tayo maging ganon, kumbaga swabe lang yung buhay natin, yung takbo ng kilos natin, yung inaayos natin yung paggamit ng oras. Diba? May oras tayo para sa sarili natin, may oras tayo sa paglilibang natin, may oras tayo sa pamilya natin, at may oras tayo para sa mga gawaing bahay. Kung maaari lang, wag natin pagsabay-sabayin yung anong tawag doon, yung multitasking, kasi minsan nakaka-stress, magkaka-migraine kayo kapag sobrang stress kayo, mga misis. Pag nagmo-multitasking kayo, alam nyo yon, baka ma-stress kayo ng gusto, magkaka-migraine, laging masakit ang ulo ninyo, makikita sa mukha natin. So, hanggat maaari, paghiwa-hiwalayin natin yung ating mga gawain, merong kanya-kanyang oras. Kung kaya nyong i-multitask, okay lang, pero nakaka-stress po. Bukod doon, talagang magkaka-migraine tayo kasi nakakasakit ng ulo. Ano pa, meron pa po ako rito yung isa pang nailista ko rito, yung mga plain housewife, parang kulang sila sa atensyon. Minsan, alam nyo yun, parang sa pelikula, yung mga plain housewife, parang gusto nilang may attention din para sa kanila. Ang feeling kasi ng mga tao, porque ikaw ay plain housewife, parang superwoman ka na hindi mo na kailangan ng pag-ibig, ng pagmamahal, ng attention, ng tender loving care, kasi plain housewife ka, you're strong, ikaw ang dinidependehan ng anak mo, ng asawa mo, kasi ikaw ang nasa bahay maghapon, magdamag. Tapos yun, parang tayo, gusto rin naman nating magkaroon ng attention, di po ba? Yung hindi natin hinihingi yun, yung kusang ibibigay sa atin, yung pagmamahal, yung attention ng pamilya natin, ng asawa natin, ng anak natin, ng mga kapatid natin, ng magulang natin. Kasi, alam nyo yun, nakaka-drain ng energy yung pagiging plain housewife kapag tayo lang yung bigay ng bigay. We're giving all, but we're not receiving anything from our loved ones. Yun po yung totoo. Nakaka-drain, nakaka-trigger ng ating ulo na sumakit, pati yung puso natin masaktan, nagdadamdam tayo, nagiging emotional tayo kasi parang nagmamakaawa tayo, napansinin na tayo. Sobrang busy tayo sa buhay, kaya yun parang naiitsapwera na tayo na hindi na lang tayo pinapansin ng mga tao. ng mga tao, di po ba? Totoo yun. Ako maghapon dito sa bahay, kala nila super busy ako. Oo, super busy ako. Kala nila hindi ko na kailangan na mapansin ng atensyon. Kaya yun po, sa akin, yung asawa ko, minsan pag talagang masama ang loob ko, sinasabi ko, ipasyal niya ako. Kahit magkapilang kami sa labas, kahit kapilang, kahit hindi kami kakain, basta gusto ko lang may oras siya sa akin, ipasyal niya ako. Painumin niya ako ng kape sa labas, mga ganun lang. Kasi I also need something from my loved ones. Yung attention, yung pagkikare na nag-i-exist din ako sa mundo, hindi lang dito sa bahay. Ayan, parang hindi talagang totoo yun. Talagang sinasabi ko to kasi hindi madali maging plain housewife. Ngayon po, meron akong mga inilista rito na mga joys. Kahit may struggles, we still have some joys, many joys of being a plain housewife. Yung unang-una po, yung having more time with our family. Yan po yung wala sa mga career woman. Kumbaga limited lang yung kanilang oras sa pamilya kasi mas malaki yung oras nila sa trabaho nila. Ipinagpapasalamat ko yun kasi nakikita ko ng gusto yung anak ko. Lumaki siya, nakasama ako, nakita ko siya mula umpisa hanggang ngayon kasi nandito lang ako sa bahay, kasama niya ako. Iyan po yung isa sa joys ko bilang plain housewife. Nakita kong lumaki yung anak ko, ako yung nag-aalaga. Kasi po dito sa Netherlands, kapag nagsulat yung eskwelahan sa
sa tungkol sa bata, merong parang patalastas o merong kailangan gawin sa school, susulatan yung magulang. Pero dito sa Netherlands, hindi pangalan ng mga magulang ang nilalagay sa sulat, kundi ang nakalagay yung guardian, kung sino yung guardian, nakalagay parang ganon. Hindi yung pangalan ng magulang. Kasi karamihan sa mga bata dito, ang nag-aasikaso, hindi yung magulang. Kung hindi yung lola at lolo, kung hindi yung auntie, merong mga, kumbaga, professional na caretaker na nag-aalaga sa mga bata. Doon iniiwan yung mga bata kasi yung magulang, yung tatay at nanay nasa trabaho. So kapag may mga event, may mga kailangan gawin sa eskwelahan, hindi yung pangalan ng magulang ang nakalagay. Karamihan ang nakalagay ay to the guardian, yung nag-aalaga, nag-aasikaso sa bata. So sa ngayon po ako natutuwa kasi ako ang nag-aalaga sa anak ko. Alam ko kung ano yung mga nangyayari, kung anong mga dapat kong gawin para sa school, para sa anak ko. Kasi ako yung nagpapalaki sa kanya. Yun po yung totoo dito sa Netherlands. Tapos ang isa pa po sa Joyce being a plain housewife, yung I am the manager of my time. Kapag tayo po ay namamasukan, pag sinabi ng boss natin na Sabado, papasok ka, talagang papasok ka. Kasi hindi ikaw ang may-ari ng oras mo. Pero kapag plain housewife tayo, nasa bahay lang, di po ba, kung gusto nating matulog, wala kang pakialam, kahit maraming kalat, gusto mong matulog, matutulog ka. Sarili mo yung oras eh. Pag gusto mong kumain, ikaw magluto ka ng gusto mong kainin, magagawa mo kasi nasa bahay ka lang. Maganda po yun para sa akin kasi hindi ako inaapura ng kung sino man. Ako yung may-ari ng oras ko. Yun po yung sabi ng mga may trabaho na wala kasi kaming time kasi may trabaho kami. Oo, wala talaga silang time. Tapos, isa pa po sa nagpapasaya sa atin, na mga plain housewife, yung compliment, diba? Yung pag nagluto tayo, oy, ang sarap ng niluto mo, ang galing mo magluto kasi nasa bahay ka lang eh. Yung mga ganon. Tapos, alam nyo yun, yung ano pa yun, yung sasabihin ng mga tao na ang linis ng bahay mo kasi nasa bahay ka lang, may time ka para mag-asikaso ng bahay mo. Yung mga ganong compliment, wag niyong masamain yun. Yung ibang mga may bahay, masama ang loob nila sa ganong compliment kasi parang hindi irresponsible, yung parang wala silang kayang gawin kundi yun lang sa bahay. Ay nako, para sa akin napakalaking bagay nun kasi dito po sa Netherlands ang mahal magbayad ng mga maglilinis ng bahay, ng magluluto. So ang laki ng tipid ng asawa ko na ako andito sa bahay, ako gumagawa. Nakakatipid siya ako. All around ako dito sa bahay. So, yun po, compliment para sa akin yun. Kinakatuwa ko na napapansin nila kung ano yung nagagawa ko dito sa pamamahay namin. At yung last po, nailista ko rito, yung recognition to explore of my skills and my talents. Yung mga plain housewife po na yan, hindi po yan mga walang alam. May mga skills sila, may mga talent, pero itinabi nila yon kasi mas pinokus nila yung kanilang isip, yung kanilang panahon para sa pamilya, para sa anak. Kaya kapag may mga tao sa labas na nakakakita ng skill na yon, ng talent na yon, para explore mo sa plain housewife, napakalaking bagay po para sa amin. Yung, katulad po ako ngayon, nag-vlog ako, vlogger ako ng YouTube. Tapos kapag may nakakapansin dun sa ginagawa ko dito sa camera, kahit plain housewife lang ako, I'm thankful for that. Katulad po na yung Tri-PH Media, nakita nila yung vlog ko, tapos kinuha nila ako to have a segment with them every Wednesday. I'm thankful kasi nakita nila na meron din naman akong kakayahan. Kumbaga, I have my own potential na kahit plain housewife lang ako, meron akong kayang gawin bukod sa pagluluto. Bukod sa pagluluto, bukod sa pag-is-is ng mga kaldero, ng pag-map ng nitong sahig namin, marami akong alam gawin dito sa bahay. Pero nakita nila na kaya kong magsalita sa publiko.
Pinapasalamatan ko po yan. So yan po, hindi po madali maging plain housewife, pero masaya. Napakasaya po kasi, alam nyo yun, simpleng-simple lang ang buhay natin. Ngayon, mga misis ng tahanan, kung kayo po ay nanonood at plain housewife din kayo ngayon, ang unang-una ko pong gustong sabihin sa inyo, tingnan ninyo yung cabinet ninyo. Kumusta po yung pagkakatiklop ninyo ng mga damit ninyo? Maayos ba? Kung hindi, umpisahan na po nating tiklopin ng maayos kasi sarili natin yun eh. It's our life bilang plain housewife. Pagkatapos nun, tingnan po ninyo mga damit ninyo na hindi nyo na sinusuot. Baka time na ngayon na isuot nyo naman uli yung mga panglakad yung damit, plansyahin nyo. Kahit nasa bahay lang, tayo, hindi naman yung mukhang magpa-party tayo, nakaayos yung itsura natin. Tapos magsuklay tayo, Tapos paglalabas tayo ng bahay, may pupuntahan tayo, mag-ayos tayo, di po ba? Kung kaya nyong mag-lipstick din kayo kasi, alam nyo yun, isang malaking trabaho ang maging plain housewife. Career din po natin ito. Kung tayo po ay susweldohan ng asawa natin para sa oras at para sa lahat ng ginagawa nating sakripisyo sa pamilya, baka mabaon sila sa utang kasi mahal ang bayad sa atin. So yun po, ayusin natin yung sarili natin, wag tayong mag-self-pity. We can do our ways para makita nila na kahit plain housewife lang tayo, we are also have a meaningful life. Thank you so much mga misis sa inyong panonood sa Feel at Home with Maggie today. Pasensya na kayo kung medyo straight to the point yung aking mga sinasabi kasi ito po yung nangyayari para sa mga plain housewife. Napakadami po natin sa ngayon dito sa buong mundo na nasa bahay lang, wala tayong trabahong sinasahuran. Pero pasalamat tayo, maging kontento tayo kung anong meron tayo sa ngayon kasi ang importante, may oras tayo para sa ating pamilya. Thank you so much for watching and I hope you will come back at Feel at Home with Maggie. Have a nice day everyone at wag po kayo mawawala at sana mag-subscribe kayo kung baguhan kayong nanonood dito sa aking channel. Thank you and have a nice day. Bye-bye!